Hello, Kawaiti! Ngayon po, isi-share ko po kung paano po lumiit yung bukol ko sa leeg, which is yung goiter ko. Gusto mo malaman? Let's go! Share ko lang po mga kawaiti, yung history po ng goiter ko. So, na-diagnose po ako ng nodular goiter noon pa pong year 2017. So, syempre na ultrasound po ako. Ang nangyari po noon, pina-biopsy. Noong na-biopsy po siya, nakalagay naman po doon is benign. Tapos, syempre po, tayo po eh, sabi po nung doctor is, hindi naman po siya urgent na operahan dahil po benign naman po siya at hindi naman po siya ganun na lumalaki. Kumbaga, hindi po mabilis yung paglaki niya. And then, syempre, minsan nararamdaman ko po kasi na parang medyo may nakabara po siya. So, baka yun din po yung nararamdaman nyo. Medyo nakabara. Tapos, syempre dumating din sa point na naghanap din po ako other doctors para magkaroon po ng other opinions about po dun sa sakit ko. Kasi sabi po nung unang doctor, wala daw po siyang gamot. Wala ka dapat iinumin gamot at wala pong bawal, sabi po sa akin. Actually, diba ito po, hindi po siya ganun kahalata. And then, pagdating naman po dun sa pangalawang doctor, so nirecommend niya po ako magpa-thyroid scan. So, yun po yung parang kang nakahiga sa sa kabaong, kasi pagkahiga mo po doon, meron po isang malaking scanner po dyan na diretso na hanggang malapit na sa mukha mo yung nakaano dyan, nalapat na ganyan. Tapos kapag dumilat ka, nakakailang or ano ba yung pakiramdam na gano'n, na parang ka nakakulong sa isang kahon, parang gano'n yung pakiramdam. Pero isang malaking scanner lang po siya nakaganyan. Yung po yung thyroid scan. So, ito, ganito po yung itsura nun. Sana makita ko po siya sa Google. So, yan po. Tapos, and yun nga po, medyo lumalaki siya, pero hindi po siya gano'ng kabilis yung paglaki. And then, hanggang sa nabuntis po ko ulit, tapos napansin ko na parang mas parang akong feeling na may bara sa dito sa lalamunan ko. Tinapacheck up po ko ulit nung after ko pong manganak. Ayun. So lumaki po siya. Inalaki niya po siguro mga 2 to 3 cm. Ayan, dumaki po siya. Tapos, sabi po nila, kapag meron ka daw pong, yun, gano'n, yung mga goiter po na gano'n, nodular goiter, or tinatawag na, sinasabi po nila, ako po ay hypo. Ayan, hypo po ako. Tapos, yung mga gano'n daw po, kapag nabuntis ka, possible po siya na lumaki. Pero, pag nanganak na daw po, liliit na daw po siya. Pero may mga cases na, hindi na po siya liliit or malaki na siya, ganun. Yun po. Dun po ako sa, hindi po siya lumiit. Malaki pa rin siya. So, anong nangyari po nun? Napa-ultrasound. Nakandami po akong ultrasound. Ang dami pong ginawang ultrasound. Syempre, may health card naman po. So, nagpa-ultrasound na naman po ako. Tapos, yun nga po, nalaman na lumaki. Nagpa-benign po ako ulit. And, actually, last year, before pandemic, dapat, supposed to be, dapat mag-aano na po ako. Magpapa-opera. Kaya lang, nagka-COVID or nagka-pandemic. So, hindi po siya natuloy. Pero, syempre, tuloy-tuloy pa rin po yung mga, of course, yung prayers. Sana na po si Mama, sila Ate Langgi na nagpe-pray po sa aking maigyan regarding po dun sa goiter ko na hindi po ako maoperahan. Although ako ang prayer ko talaga na gumaling din po siya. Tapos kung anong will ni Lord, kung operahan ba ako o hindi. And then, yun na nga po. Dapat magpapa-opera na po ako, no? Pero tumagal pa po siya ng taon.
Isang taon. Ay, hindi. Actually, sorry, hindi. Noong February lang po dapat. Itong year. Ah, tama. Last year pa. Nang February po yung last na check-up ko. And then, syempre, yun nga po. Syempre, may mga problema po tayong dumarating sa buhay. Misa parang nagkaka-postpartum or ganyan. So, parang medyo na-stress ako ng onte. Syempre, nawalan din. Nawalan ng trabaho or umalis ako sa trabaho dahil po kailangan ko pong alagaan yung anak kong panganay at kailangan ko pong magturo dahil sa module. Syempre may mga iba't ibang factors kung bakit tayo na-stress. Kaya feeling ko nag-trigger ulit siya dahil sa stress. And yung feeling ko na nito lang na mga nitong April, March, April is ano na po siya. Pag humiga po ako, para po akong sinasakal, mas even yung tablet lang po, is, ang hirap po niyang inumin. As in, yung maliit na tablet lang, hirap niya pong inumin. Ganun na po siya, parang kalala ulit. And then, tapos syempre po, diba, wala daw pong gamot. Pero I tried many, as in, marami pong herbal. Palipat-lipat na ako ng herbal, para lang siya lumiit. Pero, wala pa rin pong effect. Pero, hindi ko po i-discriminate po lahat ng mga nagtitinda po ng herbal. Kasi, feeling ko po, yung mga herbal is hiyangan. Minsan, okay sa'yo, or sa kanya okay, sa'yo hindi, ganon. So, ang dami-dami na, ayoko na pong sabihin yung mga herbal na yon. Mas ang dami ko na pong na-try. And then, sabi ko sa sarili ko, at nagpipray po ako kay Lord, kung gusto niya po talaga akong magpa-opera na. Tapos, or hindi. So, sabi ko, last na to. Sabi ko, last na to na herbal na ititig ko. Na, ito na po yung last chance na, sabi ko, kapag hindi po talaga effective, magpapa-opera na po talaga ako. Ito na po. Tiniray ko po. Ito po yung sinasabi ko po. Nagpaliit sa goiter ko. Ang spirulina. Sorry po ha, medyo mahaba po yung intro ko. Pero gusto ko lang pong malaman yung story kung paano po ako nag-come up sa gantong situation or gantong decision na hindi na po magpapa-opera. So, ito pong experiment na tinry ko po siya kasi yun nga sabi po ni Ate Cherry, yung kapatid ko po, na effective daw po siya. At marami din po nagsabi sila, Sir Warren Bernardino. Sabi niya, effective din siya. So, maraming nagsasabi na effective daw po yung spirulina. And then, I tried it. So, nung tinry ko po siya, actually, yung mga ilang take or weeks na tinatry ko po siya, nararamdaman ko parang lumiliit po yung bukol. Lumiliit na po yung bukol. Pero, siguro, syempre, may mga stress factors pa rin po tayo nararanasan sa buhay. Minsan, nagtitrigger pa rin siya na minsan para akong sinasakal. And then, nag-decide po ako na magpa-opera na lang. Kasi parang feeling ko hindi siya effective eh. Naramdaman ko na lumiliit siya. Tapos parang minsan, para pa rin akong sinasakal. And then, sabi ko parang gusto ko na siya patanggal na lang. Para wala na lang problema. Then, umuwi po ako syempre sa family ko sa Marikina. Nagpa-check up. And, ito po ang result. Lumiit po ang aking goiter. Then, sabi po nung doctor na nakausap ko, hindi urgent na maoperahan ka. Hindi urgent. Kung gusto mong pa-opera, pero hindi siya urgent, lalo na pandemic ngayon, baka yung surgeon ko daw po, is i-advise na magpa-opera po ako next year na din. Kasi syempre, priority po nila ngayon yung mga COVID patient. And, syempre ako, nag-design na rin po ako na ano. Huwag na lang muna. Siguro until next year. Tatry ko muna po ito ulit. Itong spirulina. Kasi effective po pala siya. Kasi lumiit po yung goiter ko. Thank you, Lord. Lumiit ang goiter ko dahil dito. So, itutuloy-tuloy ko lang po until next year. Kapag nawala po itong goiter ko, magkakaroon po ulit ako ng another vlog. So, yun lang po ah. Sinasabi ko lang po sa inyo na hindi naman po ako sa hindi naniniwala sa other herbal na katulad po nito. Kasi hiyangan po talaga siya. Iba-iba po yung effect niya po. Siguro, syempre, iba-iba din po tayo ng
blood type or ano, hindi ko alam kung dahil doon. Iba-iba din po ng sakit. Katulad tong goiter, di ba? May hypo, may hyper. So, iba-iba po siya. So, yun po, wag din po natin kakalimutang mag-pray. Wala pong imposible kay Lord. Kaya niya po tayong pagalingin. And yun po, sobrang thank you. Kay Mama na lagi nagpipray at saka kay Ate lang at sa mga kapatid ko pa po na nagdadasal, sobrang thank you sa inyo, sa lahat-lahat sa inyo. Kasi ang isa din po pala sa magiging risk pag nagpa-opera ka dito sa goiter, possible po na magalaw po yung vocal cords. And ayoko naman po mangyari po yun sa akin kasi syempre po, baka mararamdaman ko parang wala na po kwenta, pero hindi ko naman, parang syempre hindi ka po sanay na gano'n na wala ka pong boses. Syempre hindi ka na po makakapag, katulad nyo, hindi na po ako makapag-vlog sana. Tapos hindi ko na po matuturuan yung anak ko, hindi na po ako makakasigaw sa kanya, sa sobrang kulit niya, at mahirap ang magturo. Ayoko lang ng gano'n, pero God is good, God is really, really good. Kasi, ang dami pong chance na parang gusto ko na po talaga magpo-opera. Para siguro sabi ni Lord, teka lang, huwag kang makulit. I have a plan for you. Huwag ka muna magpo-opera, papagalingin kita. So, sobrang thank you kay Lord dahil po, feeling ko, I claim it na magaling na po ako and papalitin na po ito ng Spirulina. And, syempre, pag umiinom ka po, pinagpipray din na sana effective sa'yo. So, ito, ginamit lang po ito ni Lord para gumaling po ako. And I hope and pray na sana kayo din po na nakagamit po nito is gumaling din po kayo. Disclaimer lang po ha, hindi po ako nagbebenta po nito at wala po akong kaibigan or kahit sinong kakilala nagbebenta po nito. Binili ko po pala ito sa Lazada. So, nag-try muna akong bumili sa Lazada and chinek ko po kung okay naman po siya. Kasi, ang una ko pong bilhin nito, si mismo pong company po nito na nagbebenta. Ayan. Sa, ano ko ang tawag dito? G-Fox ba to? G-Fox International. G-Fox International. Doon po ako mismo bilhin. Eh, medyo mahal po siya. So, nag-try po akong bumili sa Lazada. Bumili po ako sa Lazada, pinag-compare ko po siya and feeling ko okay naman po siya, even yung labels, pinasok ko po maigi yung colors, yung nandito sa likod, yung pagkakasealed niya, okay naman po siya. And then tinay ko naman po siya at naging effective naman po. So feeling ko legit naman po ito, ipinagbilhan ko po sa Lazada and iwan ko po yung link po dyan sa description para po mapuntahan niyo po at pwede rin niyo po i-try. At yun na po, sa pag-take po nito, sasamahan po ng desal at pagtitiwala sa Lord, nagagaling po kayo. So yun lang po, sobrang thank you po sa lahat-lahat ng sumusuporta again sa aming channel. And huwag po kayong mag-alala kapag meron po ko ulit na laman na pwede po makatulong sa inyo. I-share ko po yun. Basta support lang din po sa akin. Yun lang po and lahat po ng bagay, syempre nakikita naman po yan ni Lord. So si Lord na po bahalang magpalit or mag-give back po pa ng mga tulong na ginagawa niyo po. Yun lang po, maraming salamat. Always smile. And God bless all. Bye!